Galing yung tama tayo dyan. Oo. Siya lang. Yun nga eh. May siya na ba? Oo, pagdating na. May bata na yun. Puro ko sa Sharon. Ha? Dali lang. Kaya na yung isa. Sabi ko sa'yo. Ayun. Nakapark na. Pero maganda yung ganyan siya. Kasi papasabay ka. Kaya kanina, hawaan. Sino may nawahan ako sa isa? Oo, hawaan. Bagay yung kapart mo maganda. Kasi hiya ka naman na Nag-stick din yung kanina. mas ka na nga. Mas ka na. Sabi mo na kasi. Yun na kanina pa yung lumang-pusot na tayo. Tatanong-tanong ako. Pero ang problema na. Damang ko rin. Ano ba siya? Merkulis. Merkulis, Fridays, Biyernes. Ibahan niya yung Friday. Sa Tuesday, di ba talaga? Mag-live. Mag-live. Dapat pala isang araw lang tapos na. Hindi yung ano. Ano ba ba? Pwede sana, sa bagay, alas 10 na lang, Start na. Kasama kami, ayun yung gagawa ni Bakas. Kaya iman lahat all the time. Kali pa rin lang. Ay, busy kayo. Busy kami. Ikaw. Kaya muna natin. Kaling ko ba? Sabi mo ano? Ayun, pag tumawag lang sila. Pero kung talagang biyahe, wala pa. Okay, pwede naman yun. Ay, hindi, basta pwede naman sa gabi. Alas 5 lang yung gate. Para mabasa ko. Sumakay yung tadyang niya.